Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 11 na bulan sang Mayo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon karon nga aga. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sa
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37 na. Nalipat si Presidente Rodrigo Duterte nga presidente gali siya. Ay, nya nalipat ko, presidente gali ko. Nya nga angagin hangkat ko man tuya si Carpio kag pagkatapos ko binato ni Carpio. Nag-isol siya. Nadumduman siyang presidente. Nya hindi gali kami magkalibel. Nya pero wala kayo madlok debate kay Anay Justice Antonio Carpio. Wala kayo madlok. O galing sa uli Nya daw nadumduman ko daw hindi kami kalibel. Nalipat magali ko nga presidente ko. Di. Ay niyang ano man niyang hinangkat ko man niya si Carpio. Sa ulihin nakamaradmad ko, presidente gali ko. Di ko presidente ko. Hindi ko siya kalibel. Di nga magagad ko debate sa iya. Amo ni ang rason kag dipinsa ni Presidente Rodrigo Duterte bangod inayam sa social media. #duwag ang panawag sa iya. Nya hindi Wala Galing kay manti ang kabinete sang presidente nagsiling, hindi ka magpatol kay wala na dangtan ang debate ninyo. Kita mo ang Integrated Bar of the Philippines, sila niya, debate, kami, maplastar, wala kamo gasto. Ba nanamitan man ang mga grupo sang mga abogado. Pero para sa akon, gusto ina nga desisyon sang presidente. Matuod, nanghangkat siya mula galing na, kay nalipat siya ka, nanghangkat siya pagkatapos umisol siya, hindi man natin mabasol ang pumuluyo nga maghagad dala sang bira sa social media nga #duwag kay tuod man mo ti ginhangkat niya na bumato umisol siya. Pero ang pag-isol niya para sa akon husto man, no? Kaya hindi nila lahog nga isyu mo ang West Philippine Sea. Kag hindi man ni madala sa debate. Debatihan may muna nga China hindi mati. Husto man ang siling sa iban, dialog lang ang kinanglan. Base ko madispunihan, mapinungkuanay ang mga opisyal sang China kag opisyal sang pungsod Pilipinas base kon mauluumpawan man sa diplomasiya nga paagi. Kay kung debatihan ini ni Duterte kag ni Carpio, ang guwas ni hindi maintindihan. Porte na. Hindi na dahil maintindihan ng pandemya, debate pa wala too nga daw wala man padulungan, husto man Hindi naton pagpadayunon ang debate Base bala may mahuyan pa. Amalain siya na kay siling ni Presidente Rodrigo Duterte, niya kon mapamatudan niya nagbutig ko, marisign ko. Dumduman niya guro, base niya kon sumala siya bala. Base mariskar siya ka maperde kag Carpio, malang-alang na. Saan lang katuig, marisign ka pa sa pwesto mo, ti amo ning natabo. Ginatindugan man sa Presidente, nga wala siya mahadlok, pero sa rason nga hindi kalibel, kag nalipat siya, nga presidente siya, nga debate siya kay Carpio. Porte, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Ang masunod nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Ang Senado nag-file sang resolusyon nga nagahatag komendasyon bala ining maginhawa community pantry nga organizer nga si Ana Patricia Non kag ang mga linibo ka voluntaryo nga nagpalayag kag naghatag sang among aktibidades kag inisyatibo nga makabulig sa aton mga kauturan nga ginakulang sang pagkaon. Ang Senate Resolution 714 gin-file ni Senador Grace Poe sa paghatag sang pasidungog sining ginhimo sang pila naton ka mga kauturan sa likod sang pandemya nga naghatag bulig pagkaon sa ginakulang. Di dapat inibuligan sa gobyerno kag basta ipatuman lang ang mga safety protocol sang sa ipasira mo ini kag red tagging. Suno kay Senador Grace Poe, dapat ini sila dayawon, dapat buligan, kag dapat padamuon ini mga 6,700 ka community pantry ang naga-exister subong sa bilog nga pungsod Pilipinas. Isa ini kamayo nga pagpakita sang bayanihan o kon pag
binuligay. Ti sinon gin red tag pa nimo. Sinon ni 26 anyos pala ni. Ini siya naghimo sang una nga community pantry. Pagkatapos daw gin-subject dayon sa red tagging. Ti suno sa report ining pagfile sang isa ka resolusyon sa paghatag kadungganan kag subuman pagdayaw sa mga utod naton nga nagpatigayon sang community pantry, isa ka maayong lihok para sa aton mga utod nga karon bisan paano bisan taguon ta gutom aragid madamo ang wala trabaho kag may kinahanglan sa pagkaon nga magbugtaw kung kaisa bisan tilig-angon wala bangod sining community pantry pwede ka to ka kuano kaidas-idas ka to basta may social distancing lang. Pagkatapos kuha ka to 1 kilo bugas, may sudan ka to, daw ano bla na nga bulig sa aton mga kauturan nga ginagutom. So maayo inya. Ginhimo sang Senado ang pagfile sang resolusyon nga naghatag pasidungog sa aton mga utod, hindi lamang kay noon kundi tanan naton nga mga kauturan nga nagpatigayon sang pareho sini nga aktibidades ang community pantry. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48. Ini mga balita kag isyu gidulong sa aton sang mabalik kami pagkatapos ini.
Action Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Ang masunod nga isyo. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. What happened? Anong natabo? No? Area of concern kita. Isa ang Bacolod, bisan hindi mataas, pero bangod halin sa mga 1, 2, 3, 4, porti kanubo, gulpi lang, sumaka, so kitaon kid kita. Amo na nga, ginbutang kita sa area of concern. Puerto Princesa, kag iban pa. Pero tingwaan na, sang Bacolod, paagi man sa pagdisiplina, kapag upod naton sa tanan nga mga health protocol nga ginapagamit sa aton, kag ginapaandam, o saron tayo na, hindi naton pagkalimtan, para mag-us-us naman ang aton sini mga ginigo sang Kagaw. Hindi tama kadako ang syudad sang Bacolod, o galing sa nasiling ko na, kitaon kita. Kay man, halin sa pinakanubo, gulpi lang, sumaka. Amo na nga kahapon ga monitor kita, ready man na Bacolod. Kahapon, ang pampubliko nga bulutuan ko, no, liwat buksan, imuon nga quarantine facility, diri sa syudad sa Bacolod. Kaysa nagdigad, ginsira na ini. Karon, kinanglan buksan naman. Kahapon ga monitor ako kay Dr. Chris Surungon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, subong man kay Bacolod Councilor Renisito Novero. Buksan ang pila ka mga bulutuan, ining Handumanan National High School, kag ang pila pagid ka mga bulutuan, ining Lupisan na Elementary, Corazon Locsin, Montelimano Elementary School, Sumag National High School, Jaime Elementary School, Erbias, kag iban pa. Kuntani na tinluan na, disinfeksyon na, ginpasira na, buksan naman. Kabay pa nga, hindi na magduging pagid ka magdamo ang ginigo sang Kagaw diri sa syudad sang Bacolod. Kay kabudlay, di ko mag-amuni nga daw mga may mga nasiplatan naman, area of concern, daw gina kulukulbaan jutay kita, daw nakalot na padapata, basi blakon ipasunod naman, imbes nga modified general community quarantine, basi kon pataas-taasan ang level bala sang IET, kabay pa, hindi lang. Nakaligwa-ligwa na kita, bisan paano, naghalog-halog jutay. Hindi kita luyag nga magbalik naman kita sa mataas-taas nga level, sa diin limitado naman ang pipila kahulag naton dire sa syudad sang Bacolod. Natamaan na kita, nagkalaputo ng iban nga negosyo. Grabe na nagkalatabo. Kon mag-amo sini, nga daw gasaka, gaamat-amat saka, kag daw wala gapanubo, delikado kita.
base kon pasaka ng level ti kita man gyapon ang mapinitensya. Mga tagaan naman kita 30%, pasira naman ang mga establishmento komersyal, iba sira ang mga parlor, ang mga barbershop, kag-iban pa, ti kundi wangal naman ang aton mga remedyo general, mga driver naton kag-iban pa, kabay pa, nga hindi ini magpadayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon,
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,